Mialma ang kapulisan karon, human matud pa gina laser sa mga miyembro sa KOJC ang ilang mga helicopter. Butang nga gikabutyag sa KOJC Legal Council nga puros mga alegasyon ra kini sa PNP. Ani ang reporting Argel Relator. Gibutyag sa PNP nga gina-laser matud pa sa mga miyembro sa KOJC ang ilang helicopters nga nagatuyok-tuyok sa taas sa KOJC compound. Yung laser mismo ay nakatutok doon sa mata na ating piloto. Talagang hindi namin matatanggap itong pinagagawa nila and we are keen on pursuing complaint, no? And alam niyo po ang maging epekto pag ito ay blinded yung ating piloto at bumagsak. Sumala sa KOJC Legal Council, aligasyon lang kana sa PNP. That is an allegation that remains an allegation. Note that there is an overwhelming presence of PNP officers inside the KOJC compound. They are practically in control of the KOJC compound, no? Una na gisulti sa KOJC Legal Council nga nakita sa gawas sa Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City ang mga police mobile Huwebes sa buntag. Biyernes sa hapon lang, makita na sab ang mga police mobile nga pasaka sa Tamayong. This proves one thing, no? They are really engaged in a fishing expedition. They do not have probable cause, no? And they do not have personal knowledge that Pastor Apollo Sigibuloy is inside the compound of KOJC, no? Hinoon, wala gikumpirma sa PNP kung sudlon ba nila ang KOJC properties sa maong barangay. The concern of the PNP is not only focused doon dito sa loob ng KOJC. It's everywhere else as long that we receive valid and reliable, timely, accurate intelligence information ay pupuntahan po natin at hahanapin natin sila. Midumili na sa paghatag og detalye ang PNP kung asa na sila sa ilang operasyon sulod sa compound. Gibarugan sa PNP nga wala sila timeline sa ilang operasyon. Our timeline here as long as we bring to justice, no, yung to the courts, I mean, yung subject ng warrant of arrest. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.